Okay, mas matining to. Mas matining to dun sa dalawang nauna. 6 pounds. Uy, mas maingay to. Magkasing tunog, mas mura lang talaga to. Si Heroic Warrior. MTV yun ah. Si Heroic AM. Magandang buhay mga alien. So nagbabalik tayo dito kay Will World Bike Shop sa may Bayan Luma, Imus, Cavite. So medyo matagal tayong walang sound check and price check ng mga hubs. So meron sila ditong 10 na hub dito na iba-iba na ipa-price check and syempre sound check. Alam ko na miss nyo yung sound check natin. Okay, ito na yung ating hubs, price and sound check dito kay Will World Bike Shop. So yung mga hubs na nandito ay 10 peraso to. So unahin na natin si Weapon Beast. Ayan. So yung full spec nito, lalagay ko na lang sa screen para hindi naman tayo humaba, no? Kasi hindi ko naman solo lahat to. Ayan siya. Yung Weapon Beast, oil slick. Ayan. So, pakinggan natin kung tunog mayaman siya. Presyo nga pala muna. Ito ay 3,450 pesos. Nakalagay dito. Ayan. Yan yung presyo niya. So, tingnan natin kung halimaw yung tunog nito. Ayan. Yan yung tunog niya. So, ano masabi nyo sa tunog ni Weapon Beast? Okay na ba sa inyo yan? Comment down below. So next subs naman tayo. So, dito naman tayo sa isa pang weapon. Ito yung medyo mas budget doon sa nauna kay Weapon Beast. Ito naman si Weapon Storm. Ayan. Ayan si Weapon Storm, color red. So ayan siya. Yung presyo nito ay 1,825 pesos. Ayan, naka-indicate na dito yung price. 1,825. Yung price niya, ayan yung dalawa. So yung specs ito, nasa screen nyo ngayon. So, pakinggan natin si Weapon Storm. Hindi siya ganun kaingay. Ayan. So parang medyo may tunog bato siya. So yan, 1,825 si Weapon Storm. So anong masasabi nyo? Kontento na ba kayo dyan? Yan yung updated price nya. So next hub naman tayo. Okay, next hub naman tayo. Ito naman si Genova Big Dipper. Ito yung 6 pounds and pang 12 speed din siya. Alloy 70, 75. So yung full spec nandyan lang sa screen. Dito ko lalagay banda. Ayan. So pakinggan natin yung tunog niya. Okay, mas matining to. Mas matining to dun sa dalawang nauna. 6 pounds. Siguro mas maingay ito kapag nilagay sa wheelset. Kasi wala naman tayong nakabuo na to. So yan lang ang magagawa natin. So medyo matining siya doon sa dalawang nauna. Ayan, ang presyo nga pala nito ay 3,350 pesos. So 3,300. Meron ka ng ganito, Big Dipper ng Genova. Ayan, Genova Big Dipper. So ito, meron na siya kasamang mga ano dito, mga aning-aning. So kompleto naman to kapag binili nyo, may mga ganito na. Ito yung isa niya. So next hub. Okay, ito naman yung hub na marami nagtatanong sa akin dati or last year kung magkano na and kung ano yung sound talaga nito. Ito si Speed 1 Soldier. Ayan. Ito yung hubs ng mga sundalo. Mga palaban. Ayan. Ayan yung hubs na yan. Ito ay 6 pounds pang 12 speed. Alloy 70-75 kung hindi ako nagkakamali. So yung full spec nito nandyan lang sa screen. Ayan, nandyan. So, pakinggan natin yung sound check nito. Parang kasing tunog lang ni Genova Big Dipper. Ayan. 6 pounds. Speed 1 na Soldier. So ayan, so ano masasabi nyo dito? Ang presyo nga pala ni Speed 1 Soldier
ay 3,175 pesos. So 3,175. May ganito ka na, 6 pulse, pang 12 speed din, up to 12 speed. Ayan. Medyo matining din, kasing tunog niya si Genova. Big Dipper. Maverick, yung nakalagay doon. Ito yan. May mga kasama na rin attachment to pag binili nyo. Ayan, nandito na rin. So lahat naman ang apps na inaano natin may kasama ng ganyan. Okay, next entry natin. Another entry from weapon. So ito daw ay 6 poles, 3 teeth yung naka-indicate dito. Seal bearing hubs and high engagement daw to. Ito siya. Weapon Savage. So ayan. Pakinggan natin yung tunog nito. So yung full spec nandyan lang din. Ito yung sound check niya. Ang 6 poles, 3 teeth. Almost matining to. Mas pino yung tunog nyo to. Ayan, so mas pino talaga yung tunog nito kaysa doon sa mga nauna kay Genova at saka kay Speed 1 Soldier. 6 poles, 3 teeth. So ang presyo nito ni Weapon Savage ay 3,400 pesos. Sa 3-4 mo, meron ka ng Weapon Savage na 6 poles, 3 teeth. Mas matining. Ito. So next hub. Okay, next hub natin. Another entry from Speed 1. Ito naman yung nasa submarino. Torpedo. Ayan, si Speed 1 Torpedo. Ito ay 6 poles. Pang 12 speed din, ali 70-75. So yung full spec nandyan lang sa screen. Ito yung sound check nya ni Speed 1 Torpedo. Uy, mas maingay ito. Maingay ito. Mas matining yung Weapon Savage. Mas maano lang to. Mas pino yun. Ito. Mas maingay ito. Ayan. So mas maingay ito doon kay Speed 1 Soldier sa sarili kong opinion So ang presyo ni Speed 1 Torpedo ay 3,650 pesos. So sa 3.6 mo meron ka ng ganito kaingay. Mas matining lang talaga yung nauna natin, si Savage. Mas pino pala yun. Ito, tingin ko mas maingay ito sa pag nasa bike na. Next natin, another entry from Weapon. So ito naman yung carbon lock na lang or carbon. Nakalagay dito carbon shell pero medyo duda akong carbon to. So comment down below kung carbon nga to kasi simitsura niya. Ayan. Ayan yung itsura ni Weapon Predator. Ito yung kalabang ko. Alien versus Predator. Ayan. So sabi dito, ang spec dito ay 6 poles, 3 teeth din to. Parehas nung kaya Savage. So pakinggan natin yung kanyang sound check. Ay. Halos kasing tunog lang niya ni Weapon Savage, si Predator. 6 poles, 3 teeth Parehas lang Parang wala akong marinig na pagkakaiba. Mas lining din siya. So magka-level si Speed 1 Savage, baliktad. So magka-level si Predator tsaka si Savage, 6 poles, 3 teeth. Medyo maingay na din. So yung presyo nito ay 3,475 pesos. So halos ka-presyo niya yata si Speed 1 Soldier, mga ganun. Okay, next naman natin si Heroic AM 8.4. Alam ko mayroong 8.2 to So 8.4 yung nandito.
color red siya. So ito ay Alloy 7075 din. 6 poles din. Kasing spec niya yata si Speed 1 Soldier. So pakinggan natin kung ano nga ba yung ano nito. Kung may laban to sa Speed 1 Soldier sa mga naunang na sound check natin. So ito na si Heroic AM 8.4. 6 poles din to. So kasi tunog nga niya si Speed 1 Soldier. Parusa lang 6 poles eh. Ayan, sobrang lapit ng tunog niya kay Soldier. So yung presyo nito, kasing tunog ni Speed 1 Soldier ay 2,750 pesos. So mas mura to ng I think 500 to 600 pesos kay Speed 1 Soldier. Magkasing tunog, mas mura lang talaga to si Heroic Warrior. MTB yun ah. Si Heroic AM 8.4. 2,750 pesos. Okay, ito yung last entry natin kay Weapon. So ito naman yung Weapon Hammer. So according sa spec niya, ito ay ratchet type. So hindi ito ganun kaingay. So yung spec nito or full spec nandyan lang din. Alloy 6061 yung kanyang ginamit dito na body. So pakinggan natin si Weapon Ratchet. Weapon Ratchet. Mali-mali ha. Weapon Hammer. Ito yung ratchet na tunog. Ito yung tunog bato ko sigurado. Ito nga yun. Hindi siya ganun kaingay. Tunog bato talaga siya para sa pandinig ko ah. Ayan, so ito yung ratchet type nila ng weapon. Ito si Weapon Hammer. Ito lang yung ratchet type na maano natin sa sound check and price check. So magkano si Weapon Hammer dito? Ang presyo niya ay 4,250 pesos. Si Weapon Hammer ratchet type. So next naman tayo. So next entry natin mula kay Sagmeet, si Sagmeet Secret V2. V12 pala to. Okay, next entry natin kay Sagmeet. Ito naman yung Sagmeet Secret V12. So meron kayong V11 to 1. Ito yung V12. Ayan yung itsura niya. So tingnan natin. Ayan siya. So ratchet system din nakalagay dito. Pakinggan natin kung kasing tunog na to yung Weapon Hammer kanina. Ayan. V12. Nakalagay dyan. So pakinggan natin yung sound check ito. Ito na. Ratchet nga. Ang napansin ko sa pagkaka-ratchet type nito, mas maingay ito ng konti sa ratchet type ng Weapon Hammer. Ayan, parang mas malaki yung bato na nasa loob nito. Ayan, so mas maingay ito ng konti doon sa ratchet type ng weapon, yung Weapon Hammer. Mas malaking bato yung nilagay dito. So ayan, magkano? Si Sagmeet Secret B12. So secret na daw to, ngayon hindi na. Ito ay 3,650 pesos. Ayan. So yan yung ating hub and price check dito. So yan yung ating sound check. So yan yung ating sound check and hub check. Bagtad. So yan yung ating sound check. So yan yung ating sound check and price check sa 10 hubs na nandito. So para sa inyo ba, ano yung pinakamaingay? Alin yung pipiliin nyo doon sa 10
na pinakinggan natin and sa price nila, no? So, sa sarili kong opinion, siguro, depende na rin sa pagkagamitan nyo. Para sa akin kasi, personal opinion or personal preference, ayoko talaga ng maingay na hubs hanggat maaari. Ang importante sa akin yung matibay, maganda yung engagement. So, nasa sa inyo. Marami pang ibang klase na hubs, hindi lang sila. Yun lang kasi available dito kay Willward Bike Shop sa Bayan Luma, Imus, Cavite. Siguro soon, sa ibang bike shop, pag may mga nakita akong mga ibang brand or model ng mga hubs, isa-sound and price check din natin yan para sa inyo mga alien. So, yun lang. Yung ating content dito, huwag kalimutang i-subscribe din sana si Itsubi, kawawa naman yan. Ang liit ng channel niya. Ayan lang, oh. Kawawa. Umiyak na yan sa gilid, eh. Umiyak na yan sa gedli, eh. Ayan. So, sana supportahan niyo rin si Itsubi. Yan yung ating second channel. Diyan ko ipapost yung ating mga casual vlogs. So, itong So Be It, more on bike content. Yan naman ay casual vlogs, mga comedy, skits, and kung saan-saan pa, and kung ano-ano pa. So, abangan nyo yung upload natin dyan sa Itsubi channel. Nandyan sa screen, and nandyan sa video description. So, sana subscribe nyo rin yan, mga alien. So, maraming salamat sa patuloy na solid na suporta sa inyong lahat, mga alien. Napakadami nyo, hindi ko kayo may isa-isa. Alam nyo na mga sarili nyo kung sino-sino kayo, mga alien. So, kung alam mo ikaw yun, comment down below. Alam ko na kung sino kayo yung madalas mag-comment sa akin, hindi mo madalas mag-comment, yung mga dati pang nagko-comment sa akin, alam ko, tanda ko pa yung mga yan, mga alien. So, like, comment, share, subscribe. Maraming salamat. Signing out.